Tortangokra. Ipag-fry natin siya. Ayan na yung ating mantika. Mainit na. Ayan, hinaan natin yung ating apoy. Kuha lang tayo ng isang kutsara dito sa ating tinimpla kanina at
Igisa na natin. Yan, lagay natin yung ating egg. Ayan, beat na natin. Ilagay natin yung ating salt at saka pepper. Ilagay na din natin yung ating flour. Lagay na natin yung ating butter. Ayan, nailagay ko na yung ating butter. Tapos ilagay na natin yung ating okra. At saka yung ating onion, garlic, at saka yung spring onion.